Isa ang programang corporate farming na isinusulong ni Governor Ramon V. Gico III para sa mga magsasaka. Sa tulong nito, ang ilang oras na pagtatanim ay mas napapabilis sa tulong ng mga makabagong makinaryang pang-agrikultura. Nitong October 10, muling nagsama-sama ang nasa 300 magsasaka mula sa 3rd District ng Pangasinan na benepisyaryo ng corporate farming. Target nilang mapag-aralan at masaksihan ang technology demonstration na parte ng corporate farming. Itong mga ito nag-undergo sila ng farmer's class, season long for 16 weeks, 4 months. Natapos na sila, so bibigyan sila ni Governor ng certificate of training. Yes po. Dinaluhan din ito ng mga kinatawan ng Department of Agrarian Reform upang mapag-aralan at maobserbahan ang programang ito ng pamahalaang panlalawigan. Balak kasi ng DAR na idagdag ang corporate farming sa kanilang mga capacity development projects. Capacity development would include yun pong mga technology trainings, organization building, mga skills training, and other production technology related trainings. Ang intention po namin talaga dito ay magkaroon ng technical discussion sa inyo. Mangalap ng may informasyon, mga learnings and experiences para po maisama namin sa paggawa ng project proposal. Ito ay isang magandang innovation sa rice value chain para matugunan ang pangangailangan ng mga farmers mula sa produksyon o sa production hanggang sa siguradong merkado. Isa sa mga nakilahok dito si Luis na presidente ng Aliguas Buwed Farmers Association Incorporated mula sa Kalasyaw. Marami tayong natulungan nung may corporate. Kasi may mga magpaputang na walang interes di mas maganda. Sa buong probinsya, mayroong 1,200 magsasaka na ang benepisyaryo ng programang corporate farming. Nitong October 9 hanggang 17 naman, nang sinimulang ilibot sa 6 na distrito ang farm mechanization ng technology demonstration upang maipakilala sa mga magsasaka ang makabagong pamamaraan ng pagsasaka. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.